Magandang araw sa inyong lahat mga kaibigan. Sa araw na ito ibabahagi ko po sa inyo kung paano makonfiguration ng Mikrotik na may PPP at LAN at may WiFi mainboard at access point. Bago natin simulan shout out ko po muna ang mga kaibigan nating sina Carmelo Siblos, Rod Sigotuko, Darwin Luping, Orlando Abarientos, Reynante at Christian Short Videos maraming salamat po sa inyo. Kung kayo nga po pala ay baguhan sa YouTube channel natin, pa-subscribe, pa-like, pa-share at pahit po ng ating notification bell para sa susunod po ng ating mga bagong video tutorial na i-upload. Ngayon simulan na po natin at panoorin po niyo ang video na ito. So yung unang gagawin natin dito may bigan is pupunta lamang po tayo sa interfaces. So set up muna natin dito. Ether 1 is ISP. Yan yung gagawin natin ngayon. Um, lagyan natin ng palatandaan. No? Okay, Ether 2 is para sa mainboard natin. Ether 3 is para sa AP natin, access point. At ito for naman ay gawin natin yan na PPPOE. Tapos yung LAN 5 or Ether 5 ay gawin natin na LAN. So ako po ngayon ay connected mga ibigan sa Ether 5 no? na gagawin natin na LAN. So, next natin gawin is pupunta natin tayo dito sa bridge. Um, click lamang natin yung add or plus sign. Tapos, lagyan natin dito bridge VLAN. Um, okay lamang po may bigyan. Tapos, para sa PPPOE. Yan, click okay. Then, para sa LAN. Okay, para sa LAN. So, dahil VLAN nun tayo, click muna natin itong VLAN. Tapos, dito po sa VLAN, may bigyan, i-click lamang natin itong VLAN filtering. Okay? So, ito, make sure na admit all lang nakalagay sa frame types natin. Then, click apply lamang natin. Tapos, okay. At dito naman po tayo magbigyan sa ports. Mag-assign lamang tayo. I-assign natin yung mga ports natin. So, it interface. Itong ating RPI or mainboard is v, kasi vlan to so bridge niya is vlan click apply lamang. then okay again mag-add tayo para sa ating access point ether3 so syempre andre yan sa bridge uh, vlan sa so, vlan pa din po yan click apply then okay lang natin click add naman po para sa ating PPPOE so yung ether4 natin naka bridge yan sa PPPOE so bridge PPPOE click apply then okay lang natin tapos para na uh, naman po sa atin pong lan so click lamang ether 5 lan syempre uh, syempre po uh, naka under po yan sa bridge lan di ba ayan so click apply then okay lang natin so unahin natin ngayon may yung para sa so ayan magdi-disconnect ko tayo pero babalik lamang po tayo ulit So, unahin natin mga ibigyan, yung para sa villa natin. Yun pong Ether 2 at saka Ether 3. So, nga pala may bigyan itong ating uh, Ether 3 sa AP. Click natin yan. Double check. Or double click lamang ho natin. So, punta ho tayo dito sa VLAN. Tapos, yung VLAN ID or PVID, dito yung natin ilalagay yung VLAN natin. Halimbawa, lagi natin dyan is 13 or 88 na lamang po. Ano? Kasi easy wifi po yung testing natin. So, 88 yung ating VLAN ID. So click lamang po uh, Make sure na admit all po din po yan Tapos apply lamang po natin Then okay So yung next natin gagawin, po Punta lamang po tayo dito sa VLANs Tapos mag-add lamang po tayo Para mag-tag and untag po tayo So yung bridge natin is naka VLAN po yan So itong VLAN IDs natin Kasi easy wifi yung gagamitin natin Is 88 Then itag natin yung atin pong Ether 2 I mean yung atin pong um, Ito, Ether 2, tama nga uh, orange pa yan, yung main board natin. Tapos, i tag natin mga kaibigan yung access point natin, F33. Ayan. Tapos, click apply lamang po. Then, okay lang natin. So, next natin na gagawin, pupunta tayo sa IP. Tapos, DHCP client. Then, mag-add lamang po tayo may kaibigan para po sa atin mga ISP. So, interface, ISP. Click apply lamang po. Then, okay lamang po natin. So, ngayon naman, pupunta tayo sa IP. Tapos, DNS. So, yung server, may bigyan, lagay natin dyan. 8.8.8.8 Tapos, click yung arrow pa baba. 8.8.4.4 So, sundin nyo lamang, may bigyan, yung ating ginagawa ngayon. Tapos, click lamang po natin itong allow remote request. Tapos, click apply. Then, okay lamang po natin. Next is, pupunta tayo sa IP. Tapos, firewall. Sa natin, may bigyan. Tapos, NAT. Click lamang po yan, tapos mag-add lamang po tayo or click plus sign. Tapos dito po sa general, haya natin yan, SRC NAT yan. Sa out interface is ISP, lagay niyo mo may bigyan sa ISP. Tapos sa action po, lagay natin dyan is masquerade. Tapos click apply, then okay lamang po natin. So ngayon naman pupunta tayo sa addresses, IP, click IP, tapos addresses. Tapos mag-add tayo ng bigyan para po sa ating bridge or sa ating pong VLAN. Click lamang po yung plus sign or mag-add lamang po tayo. So sundan nyo lamang po may bigyan yung ating ginagawa. 192.168.55.1 slash 24 syempre yung interface natin para po sa ating pong uh, VLAN ano? Uh, so bridge VLAN click na print natin yan tapos click apply lamang po natin tapos okay so ngayon naman mga ibigan pupunta po tayo sa ating DHCP server click lamang po yung IP. Tapos, DHCP server. Tapos, i-click lamang po may bigyan yung DHCP. Tapos, DHCP setup. Click yung DHCP setup. Okay? Para po sa atin pong VLAN. So, dito, click natin yung bridge VLAN natin. Tapos, click next. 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 So, lagyan lamang natin dito ng 1D. Or 1 day So, click next. Then, okay. So, meron na po tayong date save server para po sa atin pong uh, VLAN, mga ibigan. Okay? So, ayan mga ibigan, tapos na po tayo dun po sa atin pong Orange Pi or mainboard at saka access point yung Ether 2 and 3. So, ngayon naman ay para po sa atin pong LAN. Ano? So, sa atin pong Ether 5. So, unahin natin mga ibigan yung Ether 5. Tapos, um, itong next, next natin mamaya, yung last is PPPOA, okay? So, pagganahin muna natin yung atin pong internet. So, ngayon, wala pa tayong internet. So, yung gagawin natin is, mag a lamang po tayo ng atin pong IP addresses para sa ating LAN. Click lamang po yung LAN or plus sign pala. Tapos, sundan nyo lamang po may bigyan yung ating gagawin. 192.168.8.1 slash 24. So, ayan po may bigyan. Sa si interface natin is lagay natin dyan yung bridge LAN. Ayan. Tapos click apply then okay lamang ho natin. So meron na po tayong IP address sa atin pong LAN ho dito. Okay. So sa PPPOE, hindi po natin lalagyan dyan. Okay. So sundan nyo lang po yung ating gagawin. At syempre may bigyan. Gawan din po natin to ng DHCP server yung LAN natin. IP tapos DHCP server. So click plus or mag-add lamang ho. Ay, wait lang. Ito pala, DHCP. Tapos, punta tayo sa DHCP setup. Ayan. So, yung DHCP server interface is sa LAN po yan. Click next lamang ho. Next, next. Next, next, next. And next all. Ayan. So, meron na po tayong DHCP server para po sa atin pong LAN. So, nakita ho ninyo, meron na po tayong internet. Ayan, mga ibigan. No? Kanina, wala po yan. So, kasi na-setup na po natin yung LAN 5 na, or Ether 5 natin para sa LAN. Meron na po tayong internet ngayon. So, ngayon naman, pupunta tayo para po sa atin pong PPPOE. So, tapos na po tayo again na sa atin pong Ether 2 sa mainboard, Ether 3 AP as VLAN. Tapos na din po tayo sa Ether 5. Ngayon naman, sa Ether 4 tayo para po sa, ating pong PPPOE para magkaroon ho tayo ng um, PPPOE setup. So, ang gagawin natin ngayon is pupunta lamang po tayo sa IP, tapos pool. Tapos, dito po may bigyan, mag-add lamang po tayo. Click plus sign. Tapos, lagay ko natin dyan yung uh, ipapangalan papangalan natin. Lagay lang natin is PPPOE pool. Ayan. Tapos, yung addresses mga ibigyan, eh, type na lang po 192.168.100.2. At uh, tapos, 192.168.100.254. Okay? So, sundan nyo lamang po yung atin pong ginagawa ko dito. Meron pong dito banda may bigyan, May ano po dyan, line sa gitna. Ano? Ayan. So, klaro naman po siguro sa monitor ho ninyo. Kung hindi po klaro, i-zoom nyo lamang po. Tapos, click lamang po natin yung apply. Then, okay. So, meron na po tayong IP pool para sa atin pong PPPoE. So, yung next natin na gagawin is pupunta tayo sa PPPP. Okay, PPP. Tatlong P. ayon pupunta tayo sa PPPoE servers. So, gagawa tayo ng PPPoE servers, mga ibigyan. So, lagay lang natin dyan is... Uh, wait lang. Okay, so lagyan natin dito PPPOE server. Tapos itong interface, yung ginawa natin kanina, um, ayan, bridge PPPOE. Tapos click lamang ho natin, may bigyan ito pong one session per host. Tapos i-uncheck ho natin dito banda, authentication, i-uncheck lamang natin yan, tatlo. Iiwan ho natin itong PAP, mga ibigyan. Tapos, click apply then Okay lamang natin. So, ngayon naman, pupunta tayo sa profiles natin. Gagawa tayo ng profiles. So, ganito lang ang ating gagawin may bigyan. Halimbawa lamang po is gagawa tayo ng 5 Mbps para sa client natin. 5 M profile. Tapos may bigyan sa local address. Type lamang po yung 192.168.100.1. Tapos sa remote address natin may bigyan. Yun pong ginawa natin kanina din na PPPPOA pool. Ayan. Okay. So, yung ginawa natin dito. Asan yan? Um, dun sa IP pool natin. So, ayan may bigyan yan yon. Ah, ito yan. Ayan. Okay, so dito naman po sa ating DNS server, lagay niyo po yung Google DNS 8.8.8.8. Tapos arrow down, 8.8.4.4. Tapos punta tayo dito sa limits tab. Okay, so sa rate limit, kasi 5 Mbps yung lagay natin. 5M yung download and upload is 5M. Ayan. Depende po yan sa inyong mga ibigyan. So, click apply natin. Then, okay. So, meron na po tayong ayan, profile para sa atin po ng 5 Mbps. So, kung gusto nyo pong magdagdag po ng 10 Mbps, 15, 20. So, ganito lang yung gagawin na inyo para mas madali. Copy lamang yan. Tapos, general. Palitan natin ng 10 M. Profile. Or 10 Mbps. Sa limits, syempre, palitan nyo po ng 10. Okay, sa po lamang po ito mga ibigan So, kayo na po ang bahala na mag-add po ng inyo pong profile. Kung gagawin nyo naman po dyan is 15 to 20, kayo na po ang mag-add. So, ang last natin na gagawin ngayon is secrets. Ito ang secrets mga ibigyan. So, click plus. Tapos name. Halimbawa, client1. Yung gagawin natin ngayon. Yung password, ilagay natin 12345. test natin ngayon. Yung service, yung service naman is siyempre PPPOE po yan. 'yung profile naman kung gusto niyo na si client 1 ay magkaroon ng 5 Mbps so 5M 'yung piliin kung gusto niya naman na 10 Mbps pili natin 'yung 10M kung gusto niya 'yung 15 gagawa kayo sa profile mga ibigyan okay so ngayon lagay natin sa 5 Mbps 5M click apply then okay so ito 'yung gagamitin natin para sa ating client so i natin ngayon mga ibigyan ha okay so di-disconnect muna ako sa ISP natin disable ko muna 'yan para dito tayo ko co connect sa um, broadband connection okay para sa PPPoE. so click na natin to so dial up lang kayo may bigan dial up Ka remove po yan gagawa tayo ng setup new connection tapos internet ito broadband PPPoE. so yung name natin kanina na ginawa is client1 yung password niya is 12345 Okay, show password. Ayan. 1, 2, 3, 4, 5. Click connect. Okay. Failed. Ay nga pala. Magta-transfer po pala tayo sa uh, Ether 4 kasi naka-connect po tayo sa Ether 5. Ano? Hindi ko nalang po siya i-disable ano, yung internet natin kasi Ether, Ether 5 po ito. So, dapat mag-transfer po tayo sa Ether 4 yung LAN natin para gagana po yung atin pong ano yung atin pong PPPOA. Okay, so lagay ko muna sa Ether 4 mga ibigan. So, ngayon may bigyan, nalagay ko na po siya sa Ether 4 yung ating pong LAN. Yung LAN cable. So, gagana na po ito. Click lamang yung connect. So, hintayin lang natin na mag-connect may bigyan, yung atin pong PPPOE. Testing your internet connection pa yan. Hintayin lang na po natin. Ayan, you are connected to the internet. So, try natin na mag ano, speed test. Fast.com. So, ayan, may bigyan hindi po yan lalagpas ng 5 Mbps kasi naset natin siya as 5 Mbps. Ayan, nakita nyo po. So, testing natin yung isa, yung para sa ano. Maglalagay tayo ng secrets for 10 Mbps. So, mag-add lamang po tayo, click plus sign. Lagay natin dyan is client2. Yung password is 12345 pa din. Yung service is PPPoE. Yung default niya is lagay natin sa 10 Mbps Para, itest natin. Click Apply. Then, okay lamang po. So, yung papalitan natin dito, close natin yan. Dito sa server. Sa dial-up. Ayan. So, disconnect natin yan. Remove natin. Gagawa tayo ng bagong connection. Okay. So, PPPoE. Client 2. Yung password is ganun pa din. 12345 tapos click connect ayan testing your internet connection so wait lang natin na magiging connected po yan madali lang naman po ito ito maibigan eh di ba Huwag na natin skip okay you are connected to the internet so speed test natin tingnan natin kung abot ba ito ng 10 ayan maibigan so limit lang naman siya hanggang 10 mbps kaya 9.2 Okay, testing natin. 9.2, 9.8, 9.5. Nandyan lang po yan, may biyan. Hindi po yan lalagpas ng 10 Mbps. Ayan, so nakita ho ninyo. Successful ho tayo sa atin pong configuration, sa atin pong microtech na meron, sa, na, meron na po siyang PPPOE LAN. Meron na din pong access point para po sa atin pong mainboard. Ito po ay Ether 2, naka VLAN, Ether 3, tapos AP, tapos Ether 4 is PPPOE, Ether 5 is LAN. So, yan po yung isa sa mga kaibigan natin na nagsuggest na gusto niya daw panoorin kung paano mag-config ng ganitong setup. So, ganun lamang po siya kasimple. Okay? Ganun lamang po kasimple ang pag-configure ng ating mikrotik. Maraming salamat po and God bless us all.